Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. At programang ugnayan sa Bicol ng Philippine Information Agency Region 5. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page, Sa PIA Region 5 Facebook page, at DWZR 828 kHz Zoom Radio. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok ulit kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito po kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, programa at serbisyong Salud Bicol Non, hatid ng DOH Bicol CHD. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria Rentillo. Kami ay inyong makakasama tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako po si Denise mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. At ako naman po si Nicole ng DOH Bicol CMU. At kasama din po natin sa technical side si Mr. Jomar Cesariano at Mr. Regner Almuela Jr. At tayo rin po ay kasalukuyang live at napapanood sa Facebook pages ng Radyo Pilipinas Albay, PIA Bicol, 92.3 DWIZ News FM South Luzon, 92.9 Wow Smile Radio Pilar, 99.9 Wow Smile Radio FM Sorsogon City at 96.3 Wow Smile Radio FM Bulan, Sorsogon. At tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. At syempre, ibabahagi din po natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Ayan, so good morning, Nick! Good morning, Ate Happy Nen. Valentine's! Happy Valentine's! At syempre sa ating mga kachika dyan na nanonood at nakikinig. Yes, ayan. So, Valentine's Day na today ay bukas Yes, pala. bukas pa. Yes, no? So, advance ang celebration natin kasi naka-red ako. Char. Ayan. So we are also celebrating the Philippine Heart Month ngayong Yes. February. And also bilang part ng celebration ng Valentine's Day at ng Philippine Heart Month ay kasalukuyang nagaganap ang PhilPen Risk Assessment at Cardiovascular Risk Assessment dito po sa loob ng DOH Bicol CHD para sa lahat po ng empleyado. Ayan. So, maganda yan, no? Kasi bukod sa PhilPen, talagang kailangan natin ng healthy lifestyle. Exercise, magandang diet talaga ang kailangan natin para healthy ang ating mga heart. Ayan. So, bago tayo magsimula sa ating napaka-special na episode, related sa ating mga puso, kamusta na ba ang ating mga puso? Ayan. So, later on, we will have a medical expert
from our Bicol Regional Hospital and Medical Center para po i-discuss sa atin kung ano nga ba ang mga cardiovascular disease o sakit sa puso. So bago yan, dumako muna po tayo sa balitang DOH. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. DOH Bicol CHD pinalalakas ang libreng screening at gamot kontra cancer sa rehiyon. Higit 63,000 na blood units target ng DOH Bicol na makolekta ngayong 2026. Nananawagan sa publiko na voluntaryong mag-donate ng dugo. Purok kalusugan sa Bakwitan inilunsad sa Malilipot, Albay. DOH Bicol muling nagbabala laban sa nagpapanggap na OIC Director para sa solisitasyon at donasyon. Para naman sa mga detalye ng balita. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Cancer Awareness Month, muling binigyang diin ng DOH Bicol CHD ang kahalagahan ng maagang pagtuklas at paggamot sa cancer sa pamamagitan ng mga programang nagbibigay ng libreng serbisyo para sa mga kwalipikadong pasyente. Ayon kay Ms. Julian L. Granadino, Regional Coordinator ng Cancer Control Program ng DOH Bicol, layunin ng programang ito na mabawasan ang gastusing medikal at mas mapalawak ang akses ng publiko sa serbisyong pangkalusugan. Ipinaliwanag ni Ms. Granadino ang pagpapatupad ng Cancer Assistance Fund kung saan maaaring makakuha ng libreng diagnostic test, laboratory services, at therapeutic services ang mga kwalipikadong pasyente. Ang libreng cancer screening naman ay maaaring makuha sa mga rural health unit, city health office, DOH hospitals tulad ng Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City at Bicol Medical Center sa Naga City. At mga accredited Yaman ng Kalusugan Program o YAKAP providers. Kasama nito ang Cancer and Supportive Palliative Medicines Access Program na nagbibigay naman ng libreng gamot laban sa cancer. Hinihikayat ng DOH Bicol CHD ang publiko na gawing routine ang pagpapasuri upang maagapan ang cancer, lalo't ito ang ikalawang pangunahing sanhi ng pagkamatay sa bansa, batay sa datos ng Philippine Statistics Authority noong 2025. Para sa susunod na balita, target ng DOH Bicol CHD katuwang ang dalawang blood service facilities ng BSL SNRL at ng Bicol Medical Center na makapagkolekta ng 63,665 blood units o 1% ng kabuoang populasyon ng rehiyon ngayong taon. Layunin nito na panatilihin ang sapat na supply ng dugo sa buong rehiyon para sa mga transfusion, kabilang na ang pagresponde sa mga health emergencies tulad ng surgeries, trauma at cancer patients. Ayon kay Dr. Rosa Maria B. Rempilio, DOH Bicol CHD OIC Regional Director, ang rehiyon ay nakapagtala ng kakulangan ng supply ng dugo sa pagsisimula pa lamang ng taon. Bilang pagtugon sa kasalukuyang lagay ng supply ng dugo, nananawagan ng DOH Bicol sa publiko na makiisa sa mga mobile blood donation drives na isinasagawa sa rehiyon. Para sa mga nagnanais na mag-donate ng dugo, maaaring bumisita sa tanggapan ng BSL SNRL o ng BMC para sa mga schedule ng mobile blood donations sa inyong lugar. Para naman sa usaping purok kalusugan, matagumpay na inilunsad sa Malilipot, Albay ang kauna-unahang purok kalusugan sa Bakwitan sa 10th City Evacuation Center noong February 10, 2026. Ito ay sa kabila ng mahigit isang buwang paninirahan ng mga apektadong pamilya mula sa Barangay Calbayog dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Mayon. Sa pangunguna ng pamahalaang lokal ng Malilipot, katuwang ang RHU Malilipot at Barangay Calbayog, kanilang inihatid ang mga serbisyong pangkalusugan sa mga bakwit.
Ang nasabing inisyatibo ay naging matagumpay sa tulong ng Albay Provincial DOH Office at ng Albay Provincial Health Office. Katuwang ang iba pang ahensya tulad ng PNP Malilipot, DSWD Region 5 at Kulion Foundation. Sa pamamagitan ng purok kalusugan sa Bakwitan, nagkaroon ng pagkakataon ang sektor ng kalusugan na matugunan ang mga pangangailangang pangkalusugan ng mga Bicolano sa panahon ng sakuna. Ang Purok Kalusugan ay isang pangunahing programa ng DOH na naglalayong dalhin ang mga primary healthcare ng direkta sa mga purok at komunidad, particular sa mga underserved na lugar. Sa pamamagitan ng pakipagtulungan sa mga LGU, nagbigay ito ng libreng medical check-up, bakuna at laboratory test na naglalayong maabot ang bawat Pilipino para sa mas magandang kalusugan. Para sa susunod na balita, muling naglabas ng opisyal na abiso ang DOH Bicol CHD para sa magbabala sa publiko kaugnay sa mga ulat ng iligal na transaksyon na ginagawa ng ilang individual na nagpapanggap bilang si DOH Bicol CHD OIC Director Dr. Rosa Maria Birimpilyo. Ayon sa abiso noong January 16, 2026, ang mga mapanlinlang na gawain ay may kaugnayan sa paghingi ng pera o donasyon mula sa mga opisina, supplier at iba pang partner stakeholders gamit ang pangalan ng direktor. Nilinaw ng DOH Bicol na si Dr. Rimpilyo ay hindi kailanman manghihingi ng anumang uri ng tulong pinansyal o donasyon para sa personal na layunin o inisyatiba. Dahil dito, hinihikayat ang publiko at mga katuwang na ahensya na mas maging mapagmatsyag at huwag basta magpapadala sa mga kahina-hinalang komunikasyon, lalo na kung ito ay nagmumula sa hindi opisyal na numero o walang sapat na verifikasyon. Samantala, pinapayuhan ang lahat na agad i-report ang anumang kahina-hinalang aktibidad gaya ng unauthorized solicitation at impersonation sa legal section sa numerong 052-742-5555 sa local 5051 o mag-email sa legal@bicol.doh.gov.ph. At yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. So, ayan, ngayong February po, ay of course Valentine's Day. But, hindi po complete ang ating Valentine's Day o Araw ng mga Puso kung hindi din natin i-observe ang Philippine Heart Month celebration. Ayan, so sa ating nasa third episode na po tayo ng Chikahan, makaka-heart-to-heart talk po natin ng isang medical expert at adult cardiologist mula sa Bicol Regional Hospital and Medical Center upang mabigyan tayo ng mga health reminders kung paano ba natin maalagaan ng tama ang ating mga puso. Ayan. So, tutok lang mga kachika at makakasama natin mamaya si Doc para sa ating Philippine Heart Month celebration. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Limang isipa. Bago ang first birthday niya. Protection for baby. Tara-tara na mga mami. Bakuna na na. Bakuna na na. Protection for baby. Kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna.
Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Huwag nang antayin pang magkasakit. Nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Ayan, so sa February is Heart Month or Valentine's Day. Ayan, so bukod sa Valentine's Day, Philippine Heart Month is also kasama sa ating mga sineselebrate ngayong buwan. Ayan, so ayon sa World Health Organization, ang sakit sa puso o cardiovascular disease ay ang leading cause of death globally. Ayan, so mahalagang ma-detect o masuri kung tayo ay may cardiovascular disease, 'di ba? Or sakit sa puso upang mabigyan ito ng agad o kaagad na lunas. Ating alamin ang iba pang impormasyon tungkol sa sakit na ito kasama ang adult cardiologist at head ng Adult Cardiology Unit ng Bicol Regional Hospital and Medical Center na si Dr. Angelo B. Ante. Doc, magandang araw po. Good morning sa mga listeners. Welcome dito sa ating Chikahang Pangkalusugan. Yes, ayan, Doc. First time ni Doc sa ating programa, and marami tayong hopefully listeners, especially ang ating mga pasyente, di ba, Doc? Yes, So, that's very nice. So, let's head on, Doc, to the first question. Ano ba, Doc, ang sakit sa puso o yung cardiovascular disease? Well, ang sakit sa puso is yung pag ikaw ay siyempre nagkaroon ng problema sa puso. Okay? Yes, opo. Of course, it's very important na dapat i-differentiate natin yung chest pain sa heartache. Ayan. Yung opo. heartache ay yung masama ang loob kung ikaw ay nag-away ng girlfriend. Iba yon. Yes. So chest Opo. pain ay yung chest pain, yung mabigat ang dibdib o sumisikip ang dibdib. Yes. Yun. Okay. O nahirapan huminga. Opo, ayan. So yung, yes, Doc, chest pain or yung pananakit ng dibdib. So, syempre, isa rin yun sa symptoms, di ba, Doc, na pwede nating ituro or pwedeng mag-lead sa sakit sa puso, di ba, Doc? Oo. It's common, Doc, di ba? Ayan. So, what are the other, Doc, na pwede nating masabing symptom o warning sign, di ba, Doc? Kung para malaman natin. Okay, syempre, most of the time, but not always, yung dahilan ng sakit sa puso is yung paninikip ng dibdib. Yes. Pero minsan, pag nahirapan huminga, o kaya nangihina, okay, yun ang mga simptomas din. Ayan. May sakit pala sa puso yung isang tao. Yes, ayan. Okay. So we have to look out. Kailangan nating i-check ang sarili natin kung nararamdaman ba natin yun, nafe-feel ba natin yung mga simptomas na yun. Ayan. Thank you, Doc, for that simple discussion. Ayan. So, ano naman, Doc, yung mga types, mga iba't ibang types ng cardiovascular disease? Actually, i-differentiate mo siya sa dalawa. Yung Yes. general. Yung tinatawag na congenital, na kung saan yung tao ay mayroon ng sakit magmula ng pinanganak sila dahil siguro nagka-problema sa development during pregnancy ng nanay, okay? I see. And yung isa naman yung acquired. Yes. Siyempre, mas marami yung acquired. Ito na yung mga dahilan ng ating mga kinakain, yung mga ating lifestyle natin. Doon ang yes. nagkokos ng itong mga acquired. Marami yung Lifestyle. acquired, marami acquired heart diseases. Mamaya siguro pag-usapan natin. Yes po. Lifestyle related din pala siya, Doc. So, depende sa kung anong klaseng pamumuhay natin, di ba, Doc? Ano ba yung mga ginagawa natin sa pang-araw-araw? Ano ba yung mga kinakain natin? Ano ba, nag-exercise pa ba tayo? Dahil maulan, hindi na tayo nag-exercise? So, there are many ways, di ba, Doc? Or many alternatives para magampanan natin yung healthy lifestyle, di ba, Doc? So, bago tayo pumunta dyan, or pagpunta natin dyan, Doc, ito na yung question natin about that. Paano po natin may iwasan ang sakit sa puso?
Okay, syempre yung sinasabi kong congenital, doon tayo muna magsimula, ano? Yes, Doc. So, di ba nangyayari yun during pregnancy? Di ba sabi ko nga, nagkaroon ng problema sa development ng heart. So, dapat yung mga nanay na buntis, dapat nag-iingat. Okay. Yes. Number 1, do not smoke while pregnant. Yes, opo. Do not drink alcohol. Those are things na nakakakos. And then, of course, stress. Although sa panahon ngayon, ang hirap iwasan ang stress. Oo nga, Diba? Doc. Stress can cause a Stress lot of ka. trouble during pregnancy. Okay, so yun ang gagawin natin kung pwede natin maiwasan yung congenital heart diseases. Okay. Now, sa acquired naman, yun ang marami. Okay. So, ang acquired heart diseases, di ba nga, dahil na habang lumalaki ka, puntahan muna natin sa mga bata. Yung mga Alright. sinasabing rheumatic heart disease, nakukuha yan usually pag nag-tonsillitis yung bata. Okay. Yes, very important. Tuwing nagkakaroon ng tonsillitis ang bata, dapat pinapatingnan sa doktor. Kasi kailangan magbigyan ng antibiotic. Kasi pag hindi mo siya binigyan ng antibiotic, yung dugo natin, kusang gagawa ng tinatawag na antibodies para kontrahin yung tonsillitis. Unfortunately, pati yung valvular ng puso natin, tinitira ng ating antibodies. So, wag nating hintayin na yung antibodies ang magtrabaho para sa atin. Yes. Kailangan magpatingin para mabigyan ng antibiotic. I see. Yes, ang dami-daming rheumatic heart disease, nakakaawa kasi ito isang sakit na pwede natin ma-prevent. Yes po. Opo. Magpapatingin lang talaga dapat ang bata sa doktor para mabigyan ng antibiotics. I see. Yan. That's rheumatic heart disease. Kung pupunta ka po sa mga hospital, ang dami-dami nakakaawa yung mga rheumatic heart disease patients. Maraming kaso po, Doc, ng rheumatic. Ang dami. Sa BRH po. Yes, ang dami. Ang dami I see. po. Oo. So, it's ano naman, Doc, but it's very manageable naman po. Ano? Oo, pero kung talagang medyo malala na ang sakit, wala ka na magawa eh. Yes. Minsan nga, hindi na pwedeng operahan kung I see. halimbawa. Kasi ito yung mga na-operahan ng mga pasyente. Opo, Doc. Okay, meron pa tayong maraming acquired disease. Yes po, opo. Kaya isa-isahin ko. Yung ano naman, yung coronary artery disease, yun naman ang sinasabi yung nagkakaroon ng bara, ang ugat ng puso. Opo. Okay. So yun, ang mga causes nyon, simulan natin yung mga pangit na cause. Smoking. Yes. Smoking pwede mag-cause na pagbara ng ugat. High cholesterol diet, yun. Mahilig yes tayo po. sa lechon, yun. Yan, mga lechon. Yan ang problema. Yung cholesterol po, kaya nga po, kahit anong sabihin mo, pag mataas ang cholesterol mo, dapat kailangan gamutin yun. Okay. Ano pa? Hypertension. Hypertension po pwede mag-cause ng coronary heart disease. May mga iba naman pong factors na hindi natin maiwasan. Like, hereditary. Kung sa pamilya ay talagang may nagkasakit, history. may coronary Yes artery po. disease history, Apo. may chance po kayo na magkaroon ng sakit din ng coronary artery disease. Ayan, Doc. Balikan natin, Doc, yung sa child, yung simpleng tonsillitis pa lang pala, dapat, mapacheck up na rin talaga yun, Doc, para hindi na lumala. It's a sign also. Yes, so it's Oo. very important for us yung parents or kung sino Yes. nag-aalaga sa bata na pag ang bata ay nagreklamo ng masakit ang lalamunan, patingnan sa doktor Yes para po. yung pediatrician or doktor ay gamutin yung bata. Ayan, Doc. So, it's the responsibility talaga ng magulang, di ba, Doc? Ayan. So, ayan. I hope may mga nakikinig tayo mga, parents, di ba, Doc? Ayan. So, and maganda din yung sinabi niyo, Doc, about dun sa mga ating adults and ating mga pregnant women, di ba, Doc? Kasi sila yung mga vulnerable, di ba, Doc? So, kailangan talaga, they are easily exposed sa mga bacteria, sa mga ganyan. So, kailangan talaga extra care for them as well. All right. So, yun, nabanggit na ni Doc yung about sa tamang pagkain, tamang dieta, exercise, and yung mga masasamang bisyo, di ba, Doc? Iwasan na natin. And siguro yung konting lang natin, in moderation, di ba, Doc? Huwag naman totally avoid, basta in moderation. Tama po ba, Doc? Ayan. Oo naman. But- Masaya pa rin pumunta paminsan-minsan pumasyal sa Yes. mga, di ba, Jollibee. Yes. Basta alamin natin kung ano ba talaga yung malusog for us. And kasi Valentine's Day na naman, 'di ba, Doc? Valentine's Day tomorrow and syempre yung mga handa natin dapat healthy pa rin. And so diyan na pumapasok yung ating balanced diet. Ayan, Doc. All right. So let's move on to our next question. Ayan, nabanggit na natin, Doc, yung mga symptoms.
ano naman, Dok, ang maaari nating gawin, 'di ba? Bukod sa bahay, siguro kung hindi na kaya ng house intervention, tama ba yung term ko, Dok? House, kailangan na nating magpakonsulta, di ba, Doc? It's very important. So, it would not lead to more complications, to more serious complications. So, ipasok na po natin yung point of view niyo, Doc. Kasi, ayan, nakalimutan kong banggitin, our theme for this year's Philippine Heart Month celebration is bringing healthcare closer to Filipinos, to Bicolanos, Doc, di ba? So, what would the BRHMC like, di ba? Ano bang gusto ng BRHMC ipahatid sa publiko? Ano yung mga serbisyo? Ano yung mga ginagawa ninyo pagdating sa heart care? Okay, sa ngayon, kailangan malaman ng publiko na meron kami tinatawag na cardio clinic Yeah. dyan sa Regional Heart Center Yes. building. Apo. Kung papasok po kayo sa BRH, yung building po yan, yun nandyan sa kaliwang bahagi ng compound. Okay. Ayan. Sige So marami po kaming services na rin-render tuwing alaunang hapon hanggang alas 3. Doon namin po tinitingnan yung mga congenital heart diseases na pasyente, Ayan. yung yes. mga rheumatic heart diseases, Yes. and then yung may Apo. coronary artery disease. Ayan. Yan po ay tuwing Monday. Tuwing Wednesday naman, alaunang hapon, yung may mga, di ba, yung may mga pasyente tayong nagpapalpitate, di ba, yung kinakabahan, kumakalabog ang dibdib, yun namin tinitingnan pag Wednesday. And then pag Friday, doon namin tinitingnan naman yung may mga heart failure. Okay? So yung heart failure, ito yung mga pasyente na nahihirapan huminga habang naglalakad o may ginagawa sa bahay. Yes. Ito yung namamaga yung mga paa. Yun. Yun yung mga heart failure patient. So, sa ngayon, yun ang tinatawag namin ng schedule ng cardio clinic namin sa Regional Heart Center sa BRHMC. Ayan. So, thank you, Doc. At least alam natin kung kailan ba tayo pwedeng pumunta sa heart center. Ano bang oras? And ayan, nabanggit na ni Doc kanina, pwede po natin i-replay later. Ayan. So, Doc, I know that BRHMC has a lot, it's improved in so many ways pagdating sa ating heart center, di ba, Doc? It's the Regional Heart Center. And apex kasi ang BRHMC. 'Di ba? Lahat ng pasyente, obviously majority will go to BRHMC, referrals and everything. Kamusta naman, Doc, yung pag-manage ng mga ninyo, 'di ba, Doc, sa department ninyo ng mga heart patients? Kamusta, Doc? Okay, sa ngayon naman, siyempre, marami pa rin dumarating na mga pasyenteng serious. Because of course, hindi natin alam, siguro hindi nila binabantay yung kanilang kalusugan or Yes. sabi nga yung lifestyle, di ba? Yes po. Mahilig pa rin manigarilyo or umiinom ng alak or malakas kumain. Okay, Yes. so yun. So marami pa rin. Ngayon, meron siyempre kaming ang hospital po ay may CCU, coronary care unit, doon sa mga heart attack. Meron ding ICU doon sa mga stroke, di ba? And then ang services na additional na ilang taon na ang ginagawa ng Opo. BRHMC is we also have open heart surgery. Ayan. So hindi na kailangan pumunta sa Manila yung mga Yes. pasyente Yes. because we do surgeries every month dito sa Yes po. BRHMC. Yes po. And that's very nice, Doc. Ang gandang enhanced improvement talaga yan sa atin sa Bicol. Kasi 'di ba, open heart surgery ang major operation yan, 'di ba, Doc? So ikaw, Doc, nag-lead, 'di ba? Syempre you have a team with you and also a very capable team. Kasi last March 2025, BRHMC successfully conducted its 5th Pediatric Cardiovascular Surgical and Interventional Mission wherein you conducted, open heart surgery, yung ventricular septal defect, kung masyado ng technical, but ang dami-dami ninyong nako-conduct na mga activities, Doc, and ongoing pa po yung pag-plan ng mga activities ngayong year. And I hope the same timeline. The same timeline din, Doc, para tuloy-tuloy ang ating serbisyo. Ang ganda ng open heart surgery po, Doc, kasi hindi na pupunta ng Manila, as you said, and ilang patients na, Doc, ang na natin, na open heart? Can you, Wow, hindi ko na Madami na wala ba, akong Doc? data ngayon. Ang dami-dami Pero na. madami Ang na. dami, yes. I Ang dami see, na. I see. Ang Tsaka,
yung batting average namin, ang daming survival. Yan. Ah, Tsaka hindi okay. lang pala, hindi ko nakalimutan Sure ko, po. meron din yung tinatawag na angioplasty. diba? Yes, opo. Yung mga inatake sa puso or yung may mga bara sa ugat Yes po, yes po. na pwedeng tanggalin without doing open heart surgery. Ayan, I Meron see. na rin po ang BRH. Okay. Paano Yes. siya, Doc? Pwede natin explain ng konti lang. Paano siya ginagawa? Paano? Medyo mahirap na wala tayong visual, Yung visual aids. aid, Wala pero tayo. Ang ginagawa po doon, di ba? Titingnan muna po yung mga ugat ng isang pasyente. Yung ugat po sa puso ang pinag-uusapan natin. Now, kung may bara siya na hindi naman masyado sobra or mahirap, tinatanggal po nila yun. Tinatanggal yung bara Sa ugat po. sa ugat. Ah, yes, okay, ang tinatanggal. galing. Meron yan. May meron- device na Yes, may ginagamit. device na I ginagamit. see po. So, So, it's and- not totally invasive po, Doc? Hindi totally. Dito Okay. lang minsan dito lang sa may ano ba ito? Wrist. Sa wrist, opo. Wrist doon lang papasok sa yung may- isang catheter Mm-mm. or kung medyo mahirap yung ugat, doon mo lang sa may singit lalagay yung catheter. Yun lang. Ang galing, kung, Doc. kung ginagawa po ang angioplasty, 2 araw lang sa hospital makakauwi ka na. Ayan. Yes. Ayan. Hindi lang 'yon. Yung dahil Apo. sa tulong ng PhilHealth, 'di ba? Yung mga Yes. naatake sa puso, halos 3/4 o 2/3 ng gastusin sinasagot nila. Pag ikaw, Ayan. yes. Yes po, Pag Doc. So, angioplasty. Kaya kasi maganda. si tama ka, Doc, si BRHMC accredited for PhilHealth Benefit Package for Coronary Artery Bypass Graft. Yun po yun, Doc. So, ang daming makaka-reduce ng gastusin talaga, di ba, Doc? Yeah. Ang Yes. ganda nun, Doc, kasi, ayan, kasama na siya sa PhilHealth. And of course, Doc, yung cardiac rehabilitation. We have that, di ba, Yeah, Doc, yeah. sa BRHMC. Yung mga naatake sa puso, yung mga naoperahan, yung ano yan, kailangan i-exercise kasi syempre pag ikaw ay naatake sa puso, yung confidence mo na magtrabaho uli, Yes. medyo mahina. Yes. So by doing cardiac rehabilitation, ano yan, tinutulungan sila na maka-gain confidence, dahan-dahan pinapalakad muna, then pinapa-exercise, then pag magaling na sila, then pinapabalik na sa pagtrabaho. Ang Diba? galing. Yes, you can go back to your work, your usual way of life after cardiac rehabilitation. Wow. Importante yung cardiac Yes, rehabilitation. Doc. And that's part of the basic services sa heart center. Yes. Ang galing, Doc. Kasi I saw photos Siyempre ako talaga. Parang nag-ano sila, Doc? Treadmill? Tama ba? Kasama yun, di ba, Doc? Parang may nakita ako, Doc, Some facilities do that, di ba? Yeah, yung treadmill naman kasi doon mo masusubukan kung ano ang kakayahan Yes. ng isang Oo. tao pag after a heart attack or after a surgery. Yes, Okay. yes. But it's, of course, under the supervision pa din. Nasa facility level pa din naman yun na care. Yeah, And oo. syempre, ang galing, Doc, kasi rehabilitation is very important. Ayun. Parang yung PDIT or strategy natin, di ba? Prevent, detect. Ayan. So, bukod po dun, Doc, ang ganda kasi nung na-mention nyo. So, we have the open heart surgery, angioplasty, cardiac rehabilitation, 24/7 cardiovascular care. That is so important kasi we don't know kung anong oras magkakaroon ng pasyente, 'di ba, Doc? 24/7 naman talaga ang hospital. But aside from that, BRHMC has made it to the shortlist of 8 lang pala sa buong Pilipinas na National Cardiovascular Disease Registry sites. So, kasama po si BRHMC doon, 'di ba, Doc? So, what does that mean for us sa Bicol? Well, bigyan natin ng history muna. Actually, 2006 or 7, na grant yung BRH. Or Okay. napili siya as 5 centers all over the Philippines. 5 pa lang yun. 5 heart centers. Okay. So, yung BRH during that time was provided by grant from Netherlands. Yung Philips na yung pang-angiogram or Okay. angioplasty Yes po. ginagamit. So, yun doon nagsimula. I see. Doon nagsimula. So, Apo. right now, because yun na nga, dumadami na ang pasyente. Previously, when ang surgery dito sa BRH ay ginagawa lang quarterly. Yes. Ibig sabihin, every 3 months. Mm. Pero right now, after the pandemic, every month meron na kaming surgery. So, ang dami-dami na talagang natutulungang pasyente may sakit sa puso. Yes. Then, yung sinasabi mo naman na 24/7, yung angioplasty na gagawa anytime.
Kasi yung siyempre yung surgery, you have to schedule kasi may team. Yes, yes. Pero yung angioplasty, because we have dedicated invasive cardiologist sa BRHMC, anytime pwedeng gumawa ng angioplasty. Wow. Yung mga emergency lang. Emergency case. Pag Yes. hindi emergency, siyempre, ina-schedule yun. Apo, yes, Doc. Ang galing, no, Doc? Kasi we have options and it depends talaga sa case-to-case basis talaga ng patient, Doc, ano. So, ang dami-daming services, ang dami-dami po nating kasama sa team, no, sa heart sa heart station natin, ano, Doc. And ang ganda ng mga na-mention niyo, Doc, kasi it means na nag-evolve ang ating local healthcare system pagdating sa cardiovascular diseases, pagdating sa management ng mga and treatment, 'di ba, Doc? So ayan. So importante to, Doc. Paano ba nade-diagnose ang isang pasyente na may sakit sa puso? Okay, siyempre, ang diagnosis namin ay usually based muna sa symptoms. Yes. Kung ano ang reklamo ng pasyente. Yes. Okay, siyempre, sasabihin, sumasakit ang dibdib, naninikip ang dibdib. Okay, doon talaga, very important. And then, in relation to, is it related sa activity? Kasi baka naman sumasakit ang dibdib pa nag-away ng boyfriend, girlfriend. Hindi po yun, di ba? Yes. So, ibig sabihin, kung halimbawa sumakit ng dibdib dahil sabihin sa iyo, Dok, pag naglalakad ako or umaakit sa hagdanan, second floor, para kung naninikip ang dibdib ko. Yes po. So, that's a problem. Kasi dapat hindi. Diba? Yes. Siyempre kung siguro 80 anyos ka na, pag umakyat ka sa taas, siyempre medyo mahirapan ka. So, kung bata ka pa, dapat hindi. So, that's one symptom. Apo. So, after that, ang gagawin namin, siyempre magpapa-check up, papa-ECG, Yes. papa-chest x-ray, papa-blood chemistry, yung blood chemistry kasama yung blood sugar, kasi baka diabetic, cholesterol, uric acid, creatinine sa kidney. So, yun ginagawa. Gino-work. Tapos, alam ba may iba pang pwedeng gawin is yung 2D echo Doppler to check yung paano magtibok ang puso mo o yung size. Kung malaki talaga o I hindi. see. Nakikita sa 2D echo. Hindi sa chest x-ray. Kaya marami nagpapatingin kasi nabasa yung x-ray na heart enlarged. Pero titingnan mo, hindi naman pala. So, kailangan i-2D echo for Yes, verification. Yes. Opo. And then, kung halimbawa talaga, yun nga, sinabi ko kanina na medyo nagsumisikip ang dibdib pa naglalakad or kaya umakyat sa hagdanan. Pero yung ECG halimbawa, normal. Yes, opo. Yun ang tinitreadmill namin, stress testing. So yung stress testing naman, papagurin mo ang puso, titingnan mo kung anong response niya habang siya ay nagtitreadmill. Tinitignan natin, Dok, kung hanggang saan kaya ng heart, Yes, di ba? Tsaka kung anong nangyayari Kung sa ano heart. nangyayari sa puso. Ayan, ang ganda, Dok, kasi talagang na-explain natin ng maayos sa audience. And nabanggit nyo kanina na ang dami na ring pasyente, 'di ba? Dumadagdag na yung mga heart patient and everything. The team can mostly can handle it enough, 'di ba? Yung influx ng patients, and I believe the team can do that talaga. And kasama na rin po dyan yung meron tayong adult cardiology fellowship training program, which is a 3-year program. Tell us about that, Doc. Okay, so yun nga, kasama sa napili kaming 8 centers all over the Philippines na kuha ng Philippine Heart Association. Yes. Nag-open kami ng adult cardiology training program. We started 2 years ago. So, Wow. ano ito? So, pwede na po yung mga doctors na tapos ng internal medicine na mag-apply para maging matrain namin, para maging future cardiologist. Ang galing. So, hindi mo na kailangan pumunta ng Manila para mag-train as, Magpa-train. yes. Mag-train, oo. Although may konting requirement lang. Dapat yun parang dapat pasado ka sa specialty board ng internal medicine. So, hindi ayun lang pwede pala. internal medicine ka lang. Dapat pasado. So, Yes, after oo. that, you can apply. So, after 3 years, may cardiologist na tayo siguro sa Ticao Island. Kung taga Ticao ka. O Yes, kaya, yes, di ba? yes. Sa mga isla, Doc, Yes, di sa ba? mga isla. Important Tsaka yun malalaya. kasi Yes. Gida kasi yan, Doc. Ibig Yeah. sabihin, malalayong isla mararating. Yes. Di ba, Doc? And it's part din ng programa ng DOH kasama ang ating mga LGUs, yung puro kalusugan. Doc, di ba? We know all about that. Kasi yung mga DTTB, yan tayo. And of course, talagang ang laki kasi ng network natin. So, we are expanding. We are working with them.
And kasama natin ang community dapat. Ma-engage natin yung community, Doc, 'di ba? Ayan, so we are almost nearing the end, Doc. Ang dami pa nating questions na gustong tanungin sa inyo. Ang dami ko pa pong tanong. Meron lang akong curious na tanong po, Doc, bago tayo kasi meron pa tayo, Doc, na myth and fact segment Okay. later on. Yes, ayan. So, bago yun, Doc, meron bang mga benefits, Doc, yung mga nagdo-donate ng dugo, may mga benefits ba yun sa puso? May, parang yun, nag-i-improve yung heart health. May ano kayo dun, Doc? Insight kayo dun? Hindi. Yung ang dugo natin is actually, di ba, is 120 days ang lifespan. Okay? Yes. So kung mag-donate ka, well, nakakatulong para magkaroon ka ng panibagong dugo. But I'm not really sure Yes, kung yes, it yes, would yes. help sa sa heart. Yes, yes, yes. Pero in sa kalusugan, hindi naman po makaka-apekto na ba mag-donate ka ng dugo na ikaw ay manghihina. Yes, oo. Kasi after mag-donate ka po ng dugo, nagre-replenish naman po yung ating bone Nag-replenish, marrow. oo. Kumbaga, Yes. bagong supply ng dugo. Yes. Ang galing. Mas maganda nga siguro kasi bago na naman dugo mo eh. Yes, parang bagong anyo ka na naman, ganyan. Ang galing, Doc, kasi yun yung mga hindi alam ng audience. So, Hindi kasi man natatakot yung iba mag-donate. natatakot Baka yun. sabihin nila magkasakit sila. No. Yes, yes, yes. Nobody gets sick by donating O blood. kaya baka mag-collapse daw or everything. No, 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 no. Siyempre may healthcare worker tayo doon na nag-check, di ba, Doc? Yung mga pre-examination ba yung tawag Oo doon? naman, syempre May pa mga- nag-donate ka ng dugo, hindi ka dapat high blood. Yan, of yan. course. Mga requirements naman yan, May Doc. mga requirements. Ayan, ang galing, Doc, ano? So, ang ganda kasi yung cardiovascular health o yung ano natin, yung pag-alaga ng ating puso is part of the 8 priority programs ng Department of Health. Kasama yan, Doc, kasi yung under non-communicable diseases, 'di ba? So, it's very important to take care of our heart. Hindi lang figuratively. Hindi lang during Valentine's Day ito ginagawa. Every day dapat natin ginagawa, 'di ba po, Doc? So, that's very nice. So, I think pwede na po tayong dumako sa ating myth or fact segment. Ayan, tuloy-tuloy na po tayo, ano? So, dako na po tayo, Doc. Dito po sa segment natin, Doc, I'm sure may idea na po kayo sa ating mga tanong, but babasagin lang po natin yung mga true or false na statements. So, yan, na-compile lang po natin ito, and the first myth or fact po is, heart attacks daw po. Ang mga heart attacks ay parang isang simptomas daw ng heart attack ay may severe chest pain ka daw. O yung may nararamdaman kang chest pain. Totoo ba yun, Doc? The most common, ibig sabihin, karamihan na nagkaka-heart attack, may chest pain, which is usually mabigat sa dibdib, masikip ang dibdib. Okay? Yes. But there are certain persons na hindi nag-experience ng chest pain. Okay. Ang isa doon yung mga diabetic. Apo. Yung mga diabetics, kuminsan, ang kanilang simptomas ay nahirapan lang huminga. Unang I see. hina lang. Apo. Yes, kasi yung perception nila ng pain is iba. Di ba yung mga diabetic, di ba, kulang namamanhid sila, di ba? Namamanhid ang Opo, opo. paa, yung kamay, di ba? Apo. Minsan yung heart din, ganun din, hindi walang pakiramdam. So kahit nag-aatake na pala sa puso, pero wala silang nararamdaman chest pain. So not all patients ng Not heart all pala, attack Doc. develop chest pain. Mm. Pero karamihan, yun, chest pain. Karamihan. So, it's partly a fact din naman, Yeah. Doc. Pero, paano ba natin masasabi na, how do we say sa ating audience na ano? Kasi kung hindi natin ma-feel, tapos may ano na pala tayo na mga heart attack tayo, di ba? Yeah, So, yung ano nga, yung heart attack kasi can happen even when you are at rest. Di ba, Ibig sabihin, Doc? nagpapahinga. Hindi wala siyang pinipiling oras. Pwedeng atakihin kahit ka natutulog. So anyway, dyan papasok yung prevention, Doc. yeah. Anyway, yung ano dyan is, di ba sabi ko nga, karamihan is chest pain. Pero minsan yung iba hindi naman. So ngayon, kung ikaw po ay may simptomas na yon, kung maliban pa sa chest pain, nahirapan huminga, Yes. nangihina, okay, or ano pa, yung iba nga pala, yung ano, sumasakit lang yung panga. Yes. Yung jaw. Oo. Yes, sumasakit ang okay. panga, or yung iba naman ay yung sinisikmura. Akala nila, Okay. di ba, yung sumasakit yung sikmura nila. Apo. Kung hindi naman mahapdi yan,
baka atake rin sa puso. Yun pala, nakalimutan kong sabihin. So, hindi lang chest pain. Warning na yun. So, pag may naramdaman ka, you visit the doctor or Yes, the any hospital. of those symptoms. Yes. Okay, so treat it as a warning sign. Alright, so next po naman, Doc. Ang heart disease daw o sakit sa puso ay hereditary. Nabanggit nyo na, it's a myth. Tama, Doc? No, yeah. Partly Ay, it's a fact. Partly fact. Partly myth. Yes, yes. Ano ba yon? Like, halimbawa, hypertension. Diba? Pag hypertensive ang mga magulang mo, Yes. there's a great chance na ikaw din ay magka-high blood. Magkaka-high blood. Yes. So, what do you do para ma-prevent yun? Iwasan yung mga bawal. Yes. Maalat, Oo. mamantika, Fatty foods. maninigarilyo, Oo. alcohol. May mga bagay na para kahit na both parents mo are hypertensive or one parent is hypertensive, Apo. pwedeng hindi ka maging high blood. I see. Isa yon. So, ano ang hereditary pa? Yung ano rin, yung mga na-heart attack. Okay. Pag sa pamilya ay may na-atake na less than 60 years old, yung Yes, magulang mo, opo. delikado ka. Apo. So, dapat mag-ingat. Mag-ingat. Otherwise, delikado ka mag-atake Yes. rin. So, very Yes. important yun, yung lifestyle change talaga. Yes, Doc. Oo. Yes, ayan. So, exercise. I repeat yan. Exercise, balanced diet, matulog ng maaga. Kasi ang dami nating kabataan, di natutulog ng maaga. 'Di ba? So, Maganda ayan. mag-Netflix. Netflix, schedule na lang natin. Matulog muna tayo, ganyan. Alright, so it's... Okay, Doc. Alright, so So, next it's po. partly fact, it's partly myth. Yes, Diba? Kasi hindi lahat ay hereditary. Actually, karamihan, hindi. Kasi yung acquired, di ba? Sabi mo, Yes, acquired. yes, Nakuha mo yes. sa the way you, ano yung sa buhay mo, paano pinapadala yung buhay Yes. So, mo. dun tayo babawi, Doc, sa lifestyle. Yeah. Yes, yes. Alright. Alright, so next po, Doc, is lahat daw po ng taba ay masama sa puso. Is Ay, it? hindi. Karamihan. Karamihan. Yung yes. animal fats. All Opo. animal fats. And then, remember na yung mas marami ang cholesterol sa balat. Ah, Yes, sa hindi skin, sa taba. Doc? Yes. Actually, lahat ng hayop. Tayo, being, ay, yes, opo. di ba? Yung skin natin ay may cholesterol. Yes. Di ba? Kaya nga sasabihin sa atin ng ating mga magulang, magpa-araw ka, di ba? Para yung cholesterol sa balat natin, Yes. na-convert na vitamin D. Ah, D. yun pala yun. Yung vitamin Yes. D, kailangan natin sa mga buto. Apo, So, ang okay. cholesterol, nasa skin yan. So, ang skin, di ba? Yung lechon, ang sarap. Kaya pala yung skin, Crispy Doc. pata, sarap. Oo. Ah, Yung sa lechon. chicken, fried chicken, sarap, Ano yun? di ba? Chicharon. Chicharon. Di ba? Yung chicken, di ba? Any kind of, pag pina-fried chicken, mo gusto mo balat. Yes. Nandun ang cholesterol, mas marami. Anyway, yun. Anyway, yes. Pero may good cholesterol There's naman. good cholesterol, Yes. apo. So, lahat nga sabi, hindi lahat ng taba ay bad. Yung good cholesterol, nakukuha natin sa isda. Ayan. Sa Kung isda. halimbawa kayo po ay nagpapa-check up, makikita nyo yan sa laboratory nyo, yung HDL. HDL. Ano po H. yun, Doc? Yung that is the good cholesterol. That's the good cholesterol. H, healthy. Healthy cholesterol. Yun pala yun. HDL. HDL. Pag mataas po ang HDL mo, maganda yon. Magandang ano yon kasi yun ang tumutulong para hindi magbara ang mga ugat mo. Magandang So, indication yes, yun, Doc. magandang Ibig sabihin yung ano na, flow ng dugo. Tama ba, Doc? Oh, hindi. Yung Umaano na yeah, tayo. tama. Yung, di ba, nagpo-flow yung flow yung dugo, kumakapit yung bad cholesterol sa ugat Yes. mo. Yung HDL naman, tinatanggal niya yung kumakapit sa mga ugat mo. Yes, Kaya pag yes, maganda, yes. mataas ang HDL mo, maganda yun. So, Maganda yun. myth yung sinasabing all fat is bad Myth. for the heart. Ayan. Kailangan natin kumain ng fish, isda. Fish. Yan. Ayan. Kasi ano di ba, Doc? Parang mas gusto natin yung red meat. Masarap din naman yung white meat. Yung yung mga fish, chicken, di ba, Doc? Very nutritious. Ayan. So, next po is heart failure means the heart stops beating. Ano yun, Doc? Myth or fact? Myth, kasi kung stops beating, patay na. Yes. So, Heart failure means yung puso mo ay pumapalya na. Ibig sabihin, halimbawa dati kaya mong tumakbo, yes po. kaya maglakad. Yes ko. Pag nag-heart failure ka na, di mo na makakaya yun. Mababawasan yung yung activity mo, di ba? Yes po. Dahil kasi yung heart mo, yung pagtibok nyo, mahina na. Yes. Okay, so maraming dahilan yan.
Simulan natin sa yun nga, coronary artery disease. Pag pinabayaan mo may baran ugat, inatake ka, pwede Yes ka po. mag-heart failure. Yes, Doc. Pag hypertensive ka, so very yes. important din natin natalakay yung hypertension. Oo nga, Ang Doc. dami-daming Sige, go, Doc. hypertension. Sige, Oo. may oras pa naman Yes, Doc, siguro meron. tayo. Yes. Yung hypertension, ito ay ating napapabayaan. Sasabihin ng pasyente, o sabihin mo, normal naman ako, Dok, wala akong nararamdaman. Hindi po yan ang dahilan na hindi ka pupunta magpapatingin sa doktor. Bakit? Ang high blood po, di ba, pressure ng dugo. Pag tumama po yan sa brain mo, pwede kang ma-stroke in the future. Kahit wala kang nararamdaman. Kaya nga ang dami na stroke kasi hindi nga nakikinig sa mga payo ng mga doktor eh. Opo. Pangalawa, ang hypertension po, dahil laging mataas ang presyon sa ugat, napipersa ang puso mo magtibok ng mas malakas. Pero alam mo naman, muscle ang heart. Yes. Eventually, sa katagalan ng panahon na laging mataas ang BP mo, hihina yon, lalaki yon, doon ka na mag-heart failure. I see. Okay, so sasabihin mo, Doc, okay naman ako. Paano 10 years from now, 20 years from now, na pinabayaan mo yung high blood mo? Doon lalabas yung mga, yan ang mga komplikasyon. Isa pa, na Yes. importante, pwede ka mag-kidney failure. Bakit? Yung pagtibok po ng puso mo, yung unang pupuntahan ng dugo ay yung kidney mo. Isipin mo na lang laging mataas ang presyon mo. Yes. Laging mataas ang pressure ng ugat papunta sa kidney mo. Yes. Hindi ko yun alam, Doc. Eventually po, yes. Pwede Kaya ang pala dami-dami pong nadadialysis dahil lang po sa high blood. Connected pala siya, Doc, Yes, sa kidney. Unang-una pala, Doc, yung kidney. Sa Kidney. ano. Kasi yung persa po ng dugo na galing sa heart, pagtibok niya po, dadaan po yan sa kidney. Yun ang first I see. organ. Nadadaanan. Dadaanan. I see. So, ang taas ng presyon, ano mangyayari? Laging nagbubugbog, kumbaga, ang kidney mo. Eventually, mag-fail yan. Ayan. So, marami pong mga sakit. Ang cardiac arrest po, Doc. Cardiac, yun na ba yun? Hindi, iba yun. pa yun, Doc. Iba yun. So, doon tayo balik tayo sa heart failure. So, ang heart failure, di ba, sabi ko nga, yun yung nanghihina ka dahil mahina na ang tibok ng puso mo. Ang mga simptomas niyan, yun, sinabi ko na, Yes. nababawasan yung activity mo. Paggalaw-galaw, hindi ka nang nahirapan huminga. Namamaga ang paa. Yung both legs usually. Opo. Tapos hindi ka na ngayon makahiga ng flat sa iyong kama. Kasi pag nag-heart failure ka po, nagtutubig ang lungs. Ay, Yes. ang dami pala, Doc, natatamaan Yes. na organ. And then, saan ba nagsimula yung heart failure? Oo. Coronary artery disease? Yes. Sa hypertension. Yes. Yung pinabayaan mong mga sakit na kaya naman sanang Opo. gamutin. I see, Doc. So, napakaano pala, Doc. Critical pala ng ating topic, Yeah. ng ating discussion kasi we are hitting not just 3 birds with one stone kasi pwede pala natin tayo magkaroon ng iba't ibang sa kidney disease, Pati sa stroke. lang, Pati yan, yeah. stroke, 'di ba common yan na sakit, Doc, stroke. Ayan, so actually, Doc, I'll just share a little bit. Yung grandfather ko po kasi na stroke na before. Siguro may other underlying condition pa siya and everything. Pero Doc, kasi my grandfather was an athlete. Athletic talaga siya, Doc. Naka-recover siya agad. As in, ang bilis lang, Doc. Siguro wala pang ilang months. Naka-recover siya agad. Ilang days lang siyang na-confine. Ang galing nga po kasi it means na yung ating healthy lifestyle talaga, Doc, nakaka-add siya sa ano natin eh. 'Di ba, Doc? Sa diagnosis natin, sa treatment natin. Parang siya, dahil naging athlete siya, dahil naging athlete siya, parang, anong tawag dun, Doc? Yung quality of living, parang mas nadagdagan yung chances niya and nabawasan yung risk niya na, di ba, hindi maging severe. Parang, ang ganda kasi yun. Maganda yung exercise talaga, Doc. Yeah, agree ako dyan. Diba? Kasi pag ikaw ay nag-exercise, bira naman yung nag-exercise, malakas din kumain eh. Karamihan na nag-exercise, Yes, oo. health conscious. Yes. So, kung tamaan man sila ng sakit, usually yung milder form. yes. Hindi Opo. severe, di ba? Kung siguro baka tumaas man yung BP niya noon, baka hindi masyado sobrang taas. Yes. Opo. Kasi kung sobrang taas doon, nagkakaroon ng yung pumuputok ang ugat sa brain, hemorrhagic Opo. stroke, delikado Opo. yun.
Opo. Maraming hindi nakakasurvive doon. Mm-mm. Siguro baka may nagbara lang na maliit na ugat, Mm-mm. kaya naka-recover siya. Ang galing. But because of his lifestyle, Yes, lifestyle very din, Doc. important yung Opo. exercise and yung proper food to eat. Proper food to eat talaga. Ayan. May mga masarap naman na healthy na food, 'di ba, Doc? Nasa preparation lang natin. All right. So, it's almost time. Last myth or fact na po tayo. Ang sakit daw po sa puso, Doc, nakaka-apekto lang sa matatanda. No. Of course not, Not, 'di of ba? course not. Kasi nga sabi ko sa inyo, 'di ba? May tinatawag tayong acquired diseases na rheumatic heart disease. Yes. Sa bata 'yon, very common sa bata. And how to Yes. prevent it? Balikan natin. Baka nakalimutan nyo na. Pag nagka-tonsillitis yung bata, yes. kailangan Apo. magpatingin sa doktor. Yes. Okay. Sa rheumatic heart, so sa bata yun. Yes, Doc. Saka hypertension. Oh my God. Sa clinic ko ngayon, ang dami ko na nakikitang bata pa. Talaga, Doc. 20s. Majority. High blood na. Hindi naman Hindi majority. naman, pero meron, may ilan. kaso. So you would be surprised na Sa ilang tingin taon niyo, na ba Doc, ako? 30 years ago, nung magsimula ako mag-practice, 20 years ago, wala mga bata. Pero ngayon, ang dami ng mga bata, less than 40 years old, you consider that as younger, na high blood na. Because Yes, of yes. our lifestyle, na puro lang tayo, gadgets. Puro gadgets, wala nang Oo. lakad. Wala na. Nung Wala bata nang pa ako may patinte. mga, yes, tama. Wala yung takbuhan, yung di ba? Wala nang Puro- ganyan-ganyan. yes. Pero nabutan ko pa yun, Doc. Kaya Wow, maganda bata yun. ka pa naman. Oo. Ma-athletic yung family namin. Yeah, wala na. Puro na Anyway. tayo gadget eh. Yes, di ba? yes, yes. So yun, ang dami. So, like, nakakawa kasi sometimes, there was one time na mga about 10 years ago, may patient ako na 25 years old, high blood. Yes, yes. Ayaw maniwala kasi walang nararamdaman. This is a fact. Opo, opo. At 35 years old, nag-kidney failure siya. At 40, Wala na po yan siya. na. Ah. he was gone. Kasi it's the Yes. ano was too late, the detection was too No, late. the acceptance. The acceptance was too late. Yeah, ang taas ng BP niya, if I remember it right, mga nagto 200 siya, bata pa. So, at 10 years, nag-renal failure. After 5 years, na-goodbye Wala siya. na. So, what does that mean? Talagang kailangan sana, kung ikaw may karamdaman, Yes. or like, ayun na mataas ang BP, dapat nagpapatingin. Yes. And then yung, hindi lang patingin, Apo. lifestyle. Kasi meron Lifestyle. naman dyan nagpapatingin, pero Oo. babalik pa rin sa dating gawi. Babalik pa rin tayo Parang sa lifestyle. siniisip nila na, oy, meron naman akong gamot, kaya okay ko. That is wrong. Yes, yes, That yes. is wrong. Opo, opo. And siguro dapat tanggalin na natin sa kultura natin yung pag narinig nilang check up, automatic ang iniisip kasi ng tao gastusin. So again, we have the PhilHealth package and then of course yung sa hospital natin, 'di ba, Doc? Yeah, Yung yeah. ZBB. Yeah, correct. So, maganda po yun na dapat malaman yan natin ng ating publiko. Ayan, Doc. So, I guess, Doc, maraming salamat po, Dr. Angelo, para po sa pag-explain sa ating audience kung ano-ano yung mga sakit sa puso at kung paano ito may iwasan. Doc, maraming salamat po sa pag-accept ng aming invitation. It's your first time and ang galing po natin na-explain natin ng maayos. I hope marami pong nakinig at marami tayong natutunan dito sa Chikahan with Dr. Angelo B. Ante, adult cardiologist and head of the Adult Cardiology Unit ng Bicol Regional Hospital and Medical Center. Doc, may mga any last message ka pa po? Siyempre, thank you din na binigyan mo kami ng pagkakataon para mag-share ng aming yung sa mga tao, Yes. ano dapat gawin para maiwasan natin yung sakit sa puso. Ayan. So, alam mo naman, sabi mo nga kanina, Valentine's Day. Yes. Pero like, advocacy din naman talaga ng, hindi lang ng BRHMC, Apo. ng Philippine Heart Association Yes, mismo. yes. That during February is a heart month. Apo. Heart month. So, Yes. ano tayo eh. Mabilisan lang. Kami yung may mga activities din naman kasi yung Regional Heart Center. Yes. Meron kami gusto niyo mag-Zumba. may yan. Zumba kami. Yes, Doc. Every Dito rin sa Tuesday ata region yun may eh, Zumba. di ba? Yeah. Yes. Tapos sa ngayon meron ding radio program na Meron din yesterday. kayo, Doc? Yung na-invite sa kayo. yung ano yun sa Way FM.
Sa D-Way The FM. Way Yes, FM. yes, So yes. may nag ano rin interview Ayan. kahapon sa isang doktor, cardiologist. Ah. The next week meron din. Ayan, ang Tapos galing. meron kaming tinatawag na Project Heartbeat. Ano po yun? Pumapasyal kami sa mga opisina. Oh, Yes, it is done quarterly. Apo. Ngayong February, gagawin namin sa DSWD. sa government Yes, offices. nagle-lecture kami sa mga government. Ang So, galing. last year galing kami sa PNP, Region 5. Yes po. Galing ka rin kami sa COMELEC, Mm-mm. saka sa Regional Trial Court. Ay, wow. Nagle-lecture kami quarterly. Ang galing. that's a Kasama, project, kasama kayo, Doc, sa Yeah. ang sa galing. Regional Heart Center project po yun. Yes. Very dedicated team, very dedicated ang ating BRHMC. Doc, last shout out sa team nyo. May gusto kayong i-shout out bago tayo magtapos. Of course, thank you. Thank you sa inyo. Sa team nyo, Doc, meron kayong gustong banggitin? Doon sa ano? Sa BRH. Sa BRH. Shout out Wow, kayo, Doc. yes, of course. Thank you sa mga cardiologists, Yes. sa Regional Heart Center, yung staff namin, dedicated staff na lahat tumutulong para tayo ay makabawas ng mga Yes. sakit sa puso dito sa, hindi lang sa Albay, sa whole Bicol. Kasi hanggang Masbate, may mga pasyente tayo doon. Yes, Whole yes. Bicol. Ayan. So, once again, maraming salamat po, Dr. Angelo B. Ante, ang adult cardiologist at head ng Adult Cardiology Unit ng BRHMC. Doc, so dito na po nagtatapos ang ating third episode ngayon ng Chikang Pangkalusugan. Alagaan po natin ang ating mga puso, kumain ng tama, mag-ehersisyo at iwasan ng bisyo. At sa Chikahang Pangkalusugan, lagi namin pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Thank you very much po, Doc. Thank you, Happy Nelly. Valentine. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hep B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetanus at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOH On Demand 25 or scan the QR code provided.